Uy, Nay, may tanong ako sa'yo, babe. Ayaw mo na ako? Mag-shopping po tayo. Wala po si Tami ngayon, so kaya kailangan natin mag-shopping. Okay, it's time to put all his food here. So let's see. Do you have knife or do you have spoon, fork, shit there? I do not know. Okay, there's a salad here. Put this in on top of the salad. Put that. Burger, don't forget my homemade burger. I made burger for my baby. And orange juice. You want orange juice? You know, we got a full one. The one over there. The one in the thing already. It was already. The one in the. I know, but I drank half of it. Huh? I drank half of those. Okay, and then I'll add. Why it looks like it become watery, honey? I know, you gotta shake it. Okay, I'm gonna add that. This. Okay. So for now, let me close that. Put the salad and put the burger and put the porky. I'm going away for a month. And this chicken is good for the other one. And this and that is good for the other color. And this good to the other color. And the juice. Do you have thing here? Okay. Let me see. You want sausage, love? Sausage. There's only a few pieces, so you might as well. Yes, there is a few pieces. The sausage is good in the other thing. So kasi gusto niya ng juice. Huwag natin punuin. Fresh orange juice. Do you want milk? What? Do you want bring milk? No. Okay, so I will put this. Do we have a bag here? Okay, I'll put this in the other one, honey. In the other color, okay? Oh my God. So, meron siyang ice dito. Ilagay natin sa ibabaw. Ayan. And then, yun, Sharon Cunita. Ilok na sa pancake. Ilagay natin pancake sa ibabaw. Yan. Yan. Tikan ko na nakalimutan. Magpadala ng muffin. Kasi yung burger niya is walang ka-muffin. Hala. Ketchup. But do you want a mustard? No. What do you need? Do you want me to cut it itself? Han, do you want me to cut the muffin? It should be cut. But it's still intact. I know, but it says fork split, right? Yeah. You just stick something in there and peel it. It's basically they take the sides. Okay, but make it easier for you if I do it easy. Okay. My hand is clean. I wash my hand. He's looking at me like, why are you holding it? Okay. 3 pieces. And then I can go. Okay. Tatlo kasi 3 burgers pang good. Nandun. Masarap yung burger ko. That burger, you have to put it in a heater, okay? Yeah. I'm aware. And the pork adobo. Ang saya kapag ganito ba. Hindi ako masaya na hindi siya uwi dito for 2 araw. Hindi siya, iwan ko. Gusto niya 3 araw, 3 gabi hindi daw siya uwi. Pero sabi ko, ano na ito? Maghiwalay na lang tayo dong. Kasi murag wala naman jud ka, di nakaganan mo uli. Sabi ko sa kanya, hiwalay na lang tayo.
Kasi parang hindi ka naman uuwi dito. Wala na. Sabi niya sa akin kanina, guys. Oh, yung sakit galing dito, umabot dito. Sabi niya, sa ano daw, yung spinal niya ba, umatake. Sira kasi yung desk niya sa mga tatlo guys. Tatlo yung sira. Sabi ko, hala, hindi, sooner or later dong, hindi ka na magtrabaho dong. Kasi hindi ka na makalakad. Kasi tanggap ka ng tanggap, hindi ka marunong magsabi na, I cannot do it. I won't do it. Ayaw talaga niya, so kaya I love you so much, baby. Love you too. Tomorrow I go shopping, okay? Is that okay? That's fine. I will talk to you later. Let me know if Andrea decide, huh? Okay. Tomorrow I cannot because maybe Sunday. And ask him I don't think she will because you got the dishes, but I'll tell her anyway. Okay, but tell her that they probably need that key because there is a remote control, okay? Yeah, they got extras. They buy that for that reason. Yeah, but we cannot keep that. No, there's no intention of keeping it. We have to give it to her back because we don't want her to just keep buying. What is that, hon? Air freshener. Then pull it out. You don't know how to pull it out? Do you have to pull it out? Yeah, I gotta open it. Okay. It's very strong. It's gonna damage your brain. Your brain is damaged already. Don't smush that bread, huh? Yes, it's dodong. Here. Be careful driving. I love you. I'll talk to you later, love. Please be careful, okay? I'll talk to you later. Please. Pay attention, hoy. Don't like that. Bye. Shopping po tayo. Wala po si Tami ngayon. So, kaya kailangan natin mag-shopping. Sabi ko kay Tami, Han, aalis po kami ng kaibigan ko. Alam na niya kung sino. So, sabi niya, okay, go. Sabi ko, okay lang ba? Sabi niya, go ahead. Hoy, Nay, may tanong ako sa'yo, babe. Ayaw mo na ako? Ayaw mo na kami? Sabi ko na nga ba, nagtatanong ko eh. Ang ano, friendship. Kung ayaw ko sa'yo, wala sana ako dito, di ba? Diba? Nagtanong ka? Ba't na alam mo? Kilala kita eh. Mas mabuti na lang dito sa Han. Ba't ano ka ba? Bakit parang avoiding? That's why I leave the group chat. Kayong dalawa mag-usap tungkol dyan kasi ako... Kasi na-feel ko. Gusto ko magbigay ng sitaw. Sabi ko si Brenda talaga. Nabigyan ko na. Si Brenda, parang ayaw man ito eh. Look, explain ko be. Sige na. 5. Hindi. Monday to Friday. Ano? Ako gigitin. 5:40 ako aalis. Weekend. Kaya nga. So, weekdays, parang hindi kami nagkikita ni Marlon. Kasi Tuesday, Thursday natutulog ko doon. Okay na, okay. Sa bahay, 6:45. Lukain, ligo. Hindi. And then weekend, yun yung parang time namin. Oo, pero yung gusto ko magbigay, hindi naman makig-hangout ako sa iyo, day. Gusto ko namang magbigay, day. Hindi naman yung makig-hangout, yung parang inaano ko lang din yung time namin yun. Kasi hindi, na-feel ko din. Ito guys, magkarambula kami Brenda ngayon. Na-feel ko din ayaw na nito kasi may mga bago ng kaibigan. Parang pagod din ako minsan, di ba? Hindi ako nakapag... So yun yung sabi ko kay Lodi. Si Lodi ang i-message ko, di ba, be? Leave mo na ako sa sa group chat kasi ano problema? Sabi ko, Sabi ko. Hindi pa ako nakapagkita ng weekend sa kanila. Sabi ko. Baka lang I'll give Brenda ano to yun, be? Space or time? Kasi parang na-feel ko yun ba yung sinabi ko eh? Yun siya. So, sabi ko kay Tami, maybe because you have open man ako kay Tami. Oo, hindi pa ako nakipag-kanila ng weekend. Mag-drive ako, be. Tapos basta ako 1 hour to Newburgh to New Jersey. Pag-leave niya, kasi tapos pag-gising kila magkano.
ko, Mark, may nangyaring hindi maganda, tawa ng tawa si Mark sa akin. Hindi ako. Sabi ko, di ba nag-message siya sa group natin, di ba? And then, hindi ako pray. Parang yun yata yung sinasabi ko. Oo. Yung very ano lang ka. 5 minutes, di ba? Nag-live siya. Nag-live siya. 5 minutes ba yun? I think one day. I think may nakalipas pa yung araw. Hindi. Parang 5 minutes lang. Same day. Ilang minuto lang. Ay, ganun ba? Oo. Sabi ko, so nag-live siya. So nag-live nga din ako. Ano pang point na mag-usap kami ni Lloyd dito? Parang wala na lang din. Hindi ako umimake. Parang wala lang. Pero sabi ko magiging okay lang dito. Di ba nagkita tayo last time? Okay lang. Kasi ganito kasi yan. Hindi man sana ako maghintay ako sa'yo. Kung kailan ka talaga yung feeling. Maghintay din ako sa'yo. Kasi yun yung feeling ko. Hintay ako sa'yo kahit I give you space para hindi kita maabaya kasi sabi ko, ako lang kasi palaging nag-ano. So, alam mo naman na hindi naman ako talagang ganon. So, hintayin sana kita. And then parang nabuburyo man ako sa kinabuhi ko ba? Maghintay din ako. Minessage niya ako, Be, alis tayo. Nung sabi ko sa kanya, minessage mo na ba lahat sa mga? Oo, nag-message na ako. Minessage ko si Brenda. Sabi ko, oo na yan, kasama yan. So sabi ko, ay i-message ko din si Brenda kasi parang kami lang ni Lloydie. Sabi, ayaw ko sana, hindi rin ako mag-message. Sabi ko, wala naman. Yun yung nakakapangit kasi I'm the one always like, initiating the talking. Alam ko naman wala naman akong ginawa. Bakit ako? Sabi ko, bakit ako? Hindi lang sa ganun. Alam mo naman na hindi naman ako mag-message or magyayaya na ganun. Ay, nakakapagod din ako na palagi, Be. Ako din naman dito Friday. Si Lloydie nakikinig. So, Ikaw din, Lloydie, you have to initiate the conversation ba? sabi ko, pagod ako. So, problema ako. Sabi ko, hindi pala ako nag-message, hindi pala tayo magkita-kita. Parang magkalimutan na lang tayo. Ay, wala kang gana, Be. Talagang ganun. Hintayin kita na mag-message. To be honest. So, pangit pala yung pangit yung ganito, Be. Kasi pag walang, hindi makaano. Busy din ako. Pero yung sabi mo na kasi nasa kabila ako, hindi pa ako nag-drive ng weekend na makipagkita sa kanya. Yung mga date yung mga nina-upload ko na video or kainan, after work yun, minsan dumarating ako alas 9 dito sa bahay. Alas 9 lang gabi din, pag nag-dinner kami sa kanila, ay mga dinner, friend dinner, tapos sa park, yun yung weekdays naman na nasa park naman. Pero okay lang naman may kaibigan na iba, Be. Pero napipil ko lang na you're not interested na. hindi naman sana interested. So kung kasi alam mo next time pag nagkaroon ng gano'n, ang gagawin ko, i-invite ko muna si Andy ko, sasabihin na ko to, kain tayo dito, tapos ang kasi ang principle dapat 2 ways mang good hindi lang isa. or ano dyan. Kasi ganyan parang relationship ba? Alam nyo naman na wala naman ang ibang kaibigan dito, kundi kayo lang wala. As in, to be honest dito sa... Ikaw, Be, may kaibigan ka ba? Sino? Para naman umalis ako ng bahay. Wala. Kayo lang talaga. Sa New Jersey, pagka nagpapar kami, oo. Be, kain ka muna. Dibili kayo alkansi tayo dito sa ating bayad. Huwag ka dali. Mag-continue tayo. Yung kasama ko nga, ini-invite niya ako, may Sarap ng palaka. Ngayon guys, dito kami sa Macy's. Mag-shopping kami. So unang stop namin guys, dito kami sa Victoria's Secret. Ang ganda pala mamili dito guys, yung mga ganito ipadala sa Pilipinas. Kasi may mga sila. Sabi ko kay kami, maghanap ako ng relo. Relo yung gusto kong bilhin. Pero, asan yung relo ng mga pangbabae? Yun yung hinahanap ko. Nung pagbalik ko dito galing sa Pilipinas, ito talaga yung sinasabi ko kay Tami na kailangan kong bumili ng relo kahit hindi ako nagsusuot ng relo. Kasi yung relo ko na gusto ko, binigay ko kay mama and then meron ako dito maliit din And then gusto ko din yung kakaiba yung look, blue or green, yung facing niya, anong tawag nun, basta yun siya. At ang dami dito maganda kaso mahal. At iniwan muna namin yung relo na section doon. Dito kami sa mga damit guys. Meron din palda guys na pwede kami dalawa ni Tami magsuot, no? Iwan ko, mahilig ako sa palda guys pero hindi ko sinusuot yung mga nabibili ko. Kaya itong si Brenda, palagi akong pinagtawanan. So andito kami sa Bath and Body Works. Maganda dito pag nag-sale. Ha? Pag nag-sale. Pag malapit ang Christmas. Wala nang Seryoso po yan siya guys, naghanap dito sa Bath and Body Works ng mga pabango. At pabango ba yung niya or iwan ko kung anong mga hinahanap niya guys, pero yun Parang lola, parang si Brenda ka, iba talaga ang
Gusto ko yun, yung blue. Asan? Si Lady. Pa talaga tayo. Parang ito naman, Hala, si Lady. Parang kang bata. ito naman yung parang gusto ko. Na hindi man bagay sa'yo, be. Ay, no, pero parang ganito yung gusto ko na. Ang kulay. Lady. Parang kang 2 years old. Para naman. So, ito lang yung afford namin guys na window shopping. Masaya naman kasi marami kami nakikitang damit. Gusto mo yan? Bagay yan sa'yo kasi wala kang puson. Si Luigi din walang bilbil. Ay, kawawa naman ito si Inda Mirian. Maraming bilbil, duminikit sa bilbil. Duminikit sa Be! bilbil. Lola. Pang Lola daw to, guys. Yan naman yung gusto ni Lloyd. May mga This one. I always thought the green face is really nice. Let me see how much is that first. You get the 30% off. Hala. So, Saka ka na mag-react mamaya. No, I can't do expensive. 70, Hello. 75 is 30% off. Wait. 332. Hello. No, okay though. You. Because this is a very good watch. Brand new Citizen. No. Ayaw ko muna, be. Huh? No, it's 3 something. No, 276, right? No, 3. 30% off. 3. 332. 3. 30 off. Yeah. So I'm only getting. What's your price range? So I can direct you to the one exact. Ay, iniwan naming misis guys. Oy, sabi ko sa isip ko, ay na, magbili na lang ako yung kasama ko si Mister para makapag-desisyon talaga kaming dalawa. At alam niyo naman itong si Tami talagang mahilig din mag-desisyon para sa akin. So kaya yun, hintayin na lang natin na. In short, walang pera si Inda Mirian. So hintayin natin yung may pera, oy. Alam ko naman yung asawa ko hindi yan magrereklamo guys, pero alam niyo na mahiya naman tayo, oy. Ganito po yung walang trabaho guys, walang pera, no? Kapag bibili ka, kailangan mo talagang mananghin sa imong asawa. Kakaloka man din itong bag na sobrang laki, pwede naman isulod ako dito at ibaligya. Maganda siya para kayong bata ba isulod ha, para naman hindi ka magguyod na. Pero mas prepare ko yung laundry basket guys. Habang naghintay kami kay Brenda dito kami sa panty area. Nakakahinga yung puwet mo, be. Magnganga talaga. Ito yung mga panty na ganun gusto ko. Mga high waist, mga panglola ba? Ganito yung magaganda. Kaysa yung kinuha mo kanina. Kinakain na yung ano. Gusto ko yung mga ganito, yung mga ganyan. Gusto mo ng ganyan? Ito maganda. Ito hindi maglakrab eh. Gusto ko yung nga dito. O kaya nga, sure ka nga na hindi mahuhulog. Kasi ito naman, gusto ko lang siya, minsan lang. Depende sa sitwasyon. Pero pag nakapantalon ako talaga, gusto ko yung dito hanggang dito. Oo. Pati, sarap po to. Hoy, hindi, oy, baliktad. Ito sa Ay, puwet. oo nga pala. Kapit nga pala yun. Ito andun sa harap yung ano, So, kakalakad mo nakadikit yung kapit mo. Oh, nasa ilalim ng puwet. Yun na yung pang-ilo mo. Diba? Subali na lang. Ito naman, Pero ito sexy, oh, parang pang-asawa ba, hubad-hubad. Ay, yun, bi, klaro, mga bulbul, yung mga bulbul, labas. Yung buhok mo lalabas. tas Ay, oo. na lang. At napunta na naman kami sa Marshall guys. At ito yung mga paborito kong tindahan kasi dito talaga ako palaging nakabili. And tinitignan ko yung mga nagustuhan ko. And then kinikip ko. And then tinitignan ko kung pwede mong bilhin. Kasi ang gaganda ng mga kulay lalo na ngayong panahon na fall. At yes, patapos na yung fall guys. Pero iwan ko, gusto kong bilhin kasi ang ganda. Pero tignan natin yung mga presyo. At ang magaganda dito sa Marshall kasi maraming mga brand na talagang yun yung binibili namin na Tami noon. Ito katulad noon at saka yung sa green. At ito ang ganda. Pwede sa mga bata, yung mga may anak na babae. Ang cute-cute guys. Grabe. Ay, sana meron tayong anak. Ko. And then ito. And then ito. Ang ito, hindi. And ito, hindi. So, ngayon guys, kami, uwi na, charot. Hindi pa tapos si Brenda, nakabili. Shopping galore, charot. Si Lloydie sa Gap daw si Lloydie mag-shopping. Meron dito Bath and Body Works din, be. At ito, sinamahan namin si Lloydie dito kasi naghanap siya ng mga komportabling masusuot sa mga ganitong time, magiginaw sa fall ba. At pwede din siyang gamitin ng mga winter-winter at saka yun, maganda siyang suotin talaga ang Gap, guys.
Parang namamahalan talaga ako sa Gap. Sabi ni Lily, mura lang daw dito. Parang sa akin, namahalan ako guys. Iwan ko. Ito, maganda din ito kaso ang mahal. Uy, umabot ng 60 plus. Uy, nako talaga. At hindi pa siya kapares guys. At so yun, lumabas na kami guys kasi kailangan na namin umuwi. Ay, magdilim na ba? Tara, uwi na tayo kasi yung mga alaga ko guys. Kailangan din nilang kumain. Ano ng oras? Almost 6 o'clock na. Pauwi na kami guys. Yung kasama ko. Hi guys! Pauwi na kami. And then pagkatapos si Brenda, uuwi na naman. Doble travel ito si Brenda.